sumainyong lahat sa oras na ito. Maraming salamat sa inyong pakikisa, sa masayang pasasalamat ng Cebu Penimbi. Napakaganda ng inyong pinag-aaralan. Ang biyaya ng Panginoon ay siyang inyong pinag-aaral. Nawa makita ninyo kung paano ang mga pangako ng Panginoon sa inyo ay hindi nagbabago, kundi makita ng bawat nag-aaral sa mga salita niya, sapagkat ipinakita ng ating Panginoon sa mga tao kung paano ang mga biyayang ibinibigay niya ay ipinakitang alimbawa ang kanyang sarili na kung paano ang pagpapakumbaba ay siyang tanging lunas at paraan na ang tao ay mapalapit sa ating Panginoon. Ngunit ang pangako ng Panginoon na ibinigay sa tao, ang tao ang lumayo sa mga pangako ng Panginoon. Hindi tinupad kung ano ang kagustuhan ng Diyos Ama, sapagkat ang tao ay may kanyang kagustuhan sa kanyang sarili. Pilit niyang ipinakikita sa ating Panginoon na ang kanilang kagustuhan ang kanilang sinusunod. Ngunit sa kapanahunan na ito, makikita kung paano ang tao ay lumayo at hindi sinunod ang mga pangako sa kanila ng ating Panginoon, sapagkat may pagnanasa ang bawat isa na kung paano ang kagustuhan nila ay kanilang maipakita ang kanilang kagustuhan na ang kalabisan at ang kanilang pag-aaral ay nakikita sa gawa. Ngunit sa katotohanan, ang tao ay nagmarunong. Ipinakita niya sa kanilang kagustuhan na ang utos ng ating Panginoon ay hindi nila sinunod, kundi ang kanilang sariling kagustuhan ang kanilang ginawa. Kaya ang tao ang siyang lumayo sa ating Panginoon. Pilit ilinalapit ng ating Panginoon ang kanyang kagustuhan sa tao. Ngunit ang tao ang siyang labis na nagmarunong. Kaya sa bawat gawa niya ay makikita na ang pagmamahal ng ating Panginoon ay sinasabi niya, pag-ibig at karunungan ang tanging daan tungo sa kanyang karya. Ngunit ang tao
ay hindi niya nagawa na kung paano niya ipakita ang tunay na pag-ibig sa kanyang mga kapatid. Kaya nga, sinasabi na magkaisa kayo para sa ikauunlad ng inyong pananampalataya. Kaya lang, ang tao, ang siyang laging ang kagustuhan niya, ang kanyang sinusunod at ginagawa. Kaya, ang mga pangako ng ating Panginoon ay hindi nila makita sa kanilang mga sarili sapagkat ang sariling kagustuhan ang kanilang sinusunod. Magmalahalan kayo at magkaisa para sa ikauunlad ng inyong pananampalataya. At kung ang bawat isa sa inyo ay magawa at masunod kung ano ang mga pinangako ng ating Panginoon sa tao, ay kanilang makikita na kung paano ang tunay na pagmamahal ng Diyos ay kanilang makikita sapagkat ang kagustuhan ng Panginoon ay maipakita ang kanyang mga pangako na ang bawat isa ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit sa pamamagitan ng dyablo ay lumayo ang tao. Hindi nagawa ang kagustuhan ng ating Panginoon. Kaya sa inyong pag-aaral ay madama ninyo sana ang mga kagustuhan ng Panginoon ang lagi ninyong magawa sapagkat sa oras na ito ang bawat isa sa inyo ay nagnanasang sa mga pangako ng ating Panginoon. Ngunit ang mga pangako ng ating Panginoon ay hindi nagbago kung paano ang tao ang siyang lumayo sa ating Panginoon. Ang katotohanan, ang tao ang nagbago. Kaya ang mga pangako ng ating Panginoon ay hindi nagbabago, kundi ang taong gumagawa sa pangako ng ating Panginoon ang siyang pilit na gumagawa at ipinakikita kung ano ang mga utos at kagustuhan ng Panginoon ay hindi nila magawa sa kanilang sarili sapagkat ang tunay na kagustuhan ng Panginoon ang kanilang pilit na ginagawa sa kanilang sarili. Ngunit ang tao ang lubos na hindi na may gawa ang mga kagustuhan ng ating Panginoon sapagkat ang pagkakaisa ay hindi lubos sa kanyang sarili, kundi ipinakikita nila ang kanilang kagustuhan, ang siyang kanilang sinusunod. Kaya mga kapatid sa Panginoon ay mag-aral kayo ng mabuti
tignan ninyo kung paano ang mga pangako ng ating Panginoon ay siyang inyong magawa at maiganap ang tunay na kagustuhan ng ating Panginoon para sa ikaunlad ng inyong pananampalataya. Kaya nga, sa oras na ito, ang tao'y nagnanasa kung ano ang kabutihan, kung ano ang kagustuhan ng ating Panginoon. Kaya, ang bawat isa sa inyo ay matuto sana na kung paano ang ipinakita ng ating Panginoon ay siyang inyong magawa sa inyong mga sarili. At ito lamang ang aking mga dalang karunungan sa oras na ito. At muli, ang pagpapala ng ating Panginoon at ng Diyos at ang Diyos Espiritu Santo, ang kapayapaan, ang iniiwan ko sa inyo, Arkanghel Gabriel, paalam. Maraming salamat po. At ang susunod po na magbibigay po ng mensahe sa atin ay ang kasalukuyang Regional President po ng Region 7-8 from Centro Sibuling Cabiasnan, Hermano Rudy David. At maghanda po ang choir ng Pamanad sa Kimbie. Noong nakaraang panahon, according to the Bible, si Maria, si Jose, tsaka yung batang Jesus sa edad na 7 years old, nagpasyal papuntang Jerusalem. Sa kanilang paglalakad, dahil maraming tao bilang kapistaan, nawaglit ang bata sa kanyang mahal na ina na si Maria. Naligalig ang puso ng kanyang mahal na ina, naglakad. Inahanap yung bata, nagtanong sa mga kakilala at kamag-anak. Sa loob ng 3 araw, sa paglalakad ni Maria, natuntun niya ang isang lunduyan, kamukha ng pagkakataon na itong lunduyan. Pumasok sa lunduyan si Maria, nakita ang batang 7 years old Jesus, nakaupo sa plataforma at nakikiusap sa pinakamataas na katungkulan sa kasalpantayanan. Paring Fred, magkay kang bagya, magkay ta. Pagpasok ni Maria, tinanong ang kanyang anak sa material. Di mo ba alam na galing ang puso ng iyong ina sa paghahanap sa iyo? Ang sagot ng batang Jesus nasa Biblia, ang sabi niya ay ganito, bakit mo ko inahanap? Hindi mo ba alam sa araw ng Sabat kailangan magtrabaho ako sa bahay ng aking ama? Brothers and sisters, hindi lang araw ng Sabat ngayon, kundi nagpapasalamat ang mga lunduyan na ito. Kailangan tayong lahat magtrabaho tayo sa bahay ng ating Ama. Abandiyo na sa ingnuan ng pamipala ng igpa. Ating salat kayo pa yan king Espiritu ng Jesucristo.
na magnanyo ngeni magpakapilang paman. Magsayaya yung banwa kanakong kalaguran. Ding balang katapatan asidyana king okasyon na iti ning balayan. Magkantala ring hangiles banwa ilang tekluandang balitang dim protector. Ang makipagmanano kay kayo keng penandita ini. Brothers and sisters, kaya katamong espiritista, maulagayang pasalamat. Ken mong pepatinga po nagawa mo yung obligasyon mo, king kang pamilya muli ka, bayo ka matutod pasalamat ka king Diyos, hingi ka linigtas na ka. Sano pa mo ketang makabang 1 year, 365 days, brothers. 47 years, dakal ng pamag-aral, king balay na iti. Kalupan niya mo ning pengari. Tiya ko pengari na ako. Mother's Day palang And timanong inday, misapwak king masala. Kaulanan king lugod ang pong metong nga pengari. Pag tumaylan na sana inday ngyan dagol yang mayap sumuyo king kayong Diyos, king balayan. Hampong parang tao. Maganyan po yung kapag nasana, nita nga ipangatso ka rin king banwa. Antimong pengari king spiritual. Oling ing aims and purposes na ning spiritismo, paniwala na, ding egarar misasa kiti king kapatagan. May kakapatad na king espiritu, king meto nga Diyos sa papagmanan ng tangini, nung niya dapat lang may kakalagod ding tao, sano pa mo, ring may bakod lalam ng bandila, ning Union Espiritista Cristiana de Filipina Incorporada. O yan po, ing masayang pamikatagon, king pamagobra king Diyos. Pero bayo rako po lakuan, ini po agyang nung misan may papunta ko keng magautoptang ko daralaking bakalin ni kareng kapatada espiritista nung nukuan may pupunta. Balo niyo po, dakalang daw mas. King Diyos lang ang puret. Yung advantage na ng spiritismo. Nung makananong balikan ko yung taguri, sinabi ng iyo baka rin tao Israel. Kilalanan niyo kung metong at tunay Diyos sa talaan ng aliwa paggawan da kong metong abalayan, may ayaw siyang dalan of promise in bansang Israel. Timpatsar ka, may kapakobrara, apa malilande ing lunduyan, nung ka rin iglesia na ng Diyos, asali na king tunay ng daya. Kalu para, timpatsar kay David po, tangatin niyang buringgawan, king kayang pakamala na balen, kutang na ka rin kayang propeta. King Daniel, etc. Nano kayang burin ang gawan ni Oba, nano kayang buri ng Yehova, agawan ko, king kanakong pakamala na balen. Kalupa na po, king penandita ini. Kota kay sabihan na ng propeta. Migtagumpela po. Nung muntatamo king bayong tipan, king libro ng Pablo, nung noa rin sabihan na, metak mo sing langit kit ningipan karingking Golgota, meteng anak ng tao. Karin lintoy da kalalinglangan maging ding alagad. Huling pipilit ng Maria sinubliang may bi. Kasalungsungan ng manyabing Maria sinalaba di tumas nung asalat kaya nga na kanita kung maniwala paman mayari tumasikit na ning maestro asalat ni kanita ya siniklod, you are my Lord and my God. Hikayin ka na kung Diyos, hikayin ka na kung ginuwang katumas. Meniwala kang ikit mo ko. Pero brothers and sisters, lalo kong noon ikong espiritista,
huling maniwala kayong bistaman, yayikit yung pangamaterial. Ayari na yung obra na anak ng tao, nung niya sinabi na, ako malungkot, anak ka rin alagaan. Kailangan kung may pakisabi kung ipa, dyan ako, ngaliwang mapamatula. Yung Espiritu Santo bang yung turo ang pong tumaid, ketangayo kamalayan, may pildis na rin bukod, yung kawayan di naman, may pildis. Po advantage kaya katama yan. Brothers and sisters. Balang Sabat. At siya'y mapamatula. Kaya ni mong Espiritu Santo po malilyari ni. O yan yung kaya katamong advantage. Anong mga nanurang gewa king napo natin lang propeta. Di nga rin kanita, ilang mamahala yan karing balang lundoy na mamuntukan. Ding propeta kanita, iyapin niya yung mapamatula. Apeki sabi ng Yeso Kristo, pa. Pipagkalubya, kaya katamo. Bang turo ang pong tumayad. Uling kumaya kaya. Kaya po maragulad advantage kaya katamo. At yun na kaya katamo kapatid. Lilistata pa'y sabihan. Pabanwa pa sabihan na king mamuntukan. Alang may pildis at yun na kaya katamo. Musa ang ingalang pong turo. Apag kalom na ng Espiritu Santo, balang Sabat, ala kong akakit. Kimpangay tsuta mo lalam ng aldo, kimpamagobra kitang kaya. Matupad yung kayang panalangin, ikpanga, naburi ko. Ring binye mo ka ako. Kaya abe ko lang ng nuko ka rin. Brothers and sisters, alawa mo po ini. Dakal nung na ganang manaralene. Kembas, ken television. Kaya tamang munyon ng panahon, king libro ng Pablo, sabihan na naman. Dakal nung manaral, lalo lang dakal ding manaral. Dapat kayong libro ng Pablo, kitang sulat na karintaw, Roma. King karela nga ng pamanaral, magletrala. Ing letra, makamate, dapat ingaral na ng Espiritu, babyebye. O yan yung lagwa na ng pangay tsota mo. Kaya kapatira na ini. Anya yung puge ko, balen, 47 years. King mga laba sa panahon din taging pigati, pagsubok. Dapat may natiliyo ka rin aduwa yung gamat. Manibat ka rin kay kong. Ing buti la sinasa na ng Diyos kay kayo, nung ka rin penibala na yung kayong iglesia sa ili na king tunay ng daya. Gimbulan niya king panalangin, metong niyang maragulatan naman nini, 47 years ng dakal tamo akong tata. Nung eko may siralob king keko ang pamagobra, pamaglakad, pamagmisyon ka rin kapatid. Asa klitseng espiritong masakit na darandaman, asa lilong yakin tanaman na pepolabang nyo, gimbulan nyo, king panalangin, damdam yang kapasnawan, yung espiritu niyang karing malabuyong bulong, itagon, may katakman niya karing bunga yung mayo mo, king lagyo ng Kristo, lalam ng bandila. Ning tagumpe, ning lugod, aldoldo, kaladuala nga sa Kristo. Sana po dakala pangaldo yung datang nga pasalamat. Bakong dakala salbo ang kaladwa. At yung kekong inay na pasalamat, matanggap yang mabanglungayin. Anong mga nanyang metanggap yung ay ng abel king lagyo na ampong kapamilatan ning may payang ginin Diyos. Maya pa oras kay kayo. Maraming salamat po, Hermano. At dadako po tayo sa ating mga choir. Tinatawagan ko po ang choir ng Pamanan sa Kimbye. At maghanda po mamaya ang choir na ng Dalan ng Bye.
Maraming salamat po sa mga choir ng Pamanan sa Kimbie. Ay, meron pa. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita'y mamasdan, ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y hindi na makising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay kong ito, pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking hinay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Sakit. Pangarap ko na makamtan ko na. Kailan nga pong Mothers, Happy Mother's Day po. Sana'y di na makising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Sana'y nadarapa, minsan di na'y luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko,
Happy Mother's Day po ulit. Thank you po. Hello, yun. Maraming salamat sa ating kabataan ng Pamanan sa Kimbye. At tinatawagan ko po ang choir ng Dala Nimbye na susundan po mamaya ni Hermano Johnny David. Salamat po sa mga choir na nabigyan ng pagkakataon. At pasensya na po sa mga hindi naabutan, nabigyan ng pagkakataon. At dahil alas 12 po, magsasara tayo. At ang uli pong magbibigay ng mensahe ang ating magulang na si Johnny David at susundan po ng closing remark ng ating Pangulo. Closing remark at sundin po ng closing prayer na si kapatid na Carlos Miranda. Muna po ingin ng Diyos. Mamuntuka na ning sibol tagumpe na nimbye. Ding busy. Ding medium. Ding kabinetis. Sablang tala pakirandam. Maya pagtupo kay Kogan. Eni po 47 na anniversary
nening sibol tagumpena nimbye. Ketiking Bicol, Mabalacat City. Ako po yung kanakong baring ipakilala uling ko biyasang managalog. Kapangpangan niya mo yung bari kung ipakilala kayo. Ang adwala pong tema rin bari kung daralayan ng kayabakan. Ban ipakilala kayo. Muna po, pangako na ni Diyos, karing tao. Ating kadwa, alipin o kaibigan. Kini po, king pangako na ni Diyos, uning 1, Kapitulo 1, versikulo 9, nung ipasyag taming kekatang kasalanan, ya tapat yat badal, ban patawara nakatamo, at linisan nakataking sablang dewakan. Kini po king Kasebian, Kapitulo 28, versikulo 18. Kini po, ing lalakad matulid biligtas siya. Dapat itang lalakad king marwak, miragsaya misan. Kini po king alipin o kaibigan, kini king San Juan, Kapitulo 15, versikulo 14, ang gayang 15. Kini po king 14. Sabihan na kini, kayo kakaluguran da kayo. Nung tipara nyo, ringinutos ko. Kini po king 15. Eran ako, awsan ipos. Ulinging ipos. Nabalo yung daraptan na ng ginuna. Awsan da kayong kakaluguran. Uling ding hanggang bage, dindam ko kangig pa ko, pepabalo ko kay kayo. Dakal pong dakal, salamat, maya pagtung pasibayo. Kaya ko maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon o sa ating Diyos. At maraming salamat din po sa ating mga batlayang nagbigay ng mga mensahe sa atin. At maraming salamat din po sa mga kapatid nating dumalo buwat kagabi po hanggang sa kapiestaan po natin. Ang Sibol Tagumpay Biya po, kami po ay nagpapasalamat. At sana po ay sa mga susunod pang panahon, tayo po ay magkita-kita at makagawa pa po ng sa ating mga tungkulin. Marami pa po sana yung aking sasabihin sa inyo, subalit po ang oras ay malapit na. Ito na lang po ang aking masasabi sa inyo mga kapatid. Ang ating pagtupad sa ating tungkulin, gawin po natin na may katapatan. May katapatan, may katapangan. Dahil po ang paglakad po natin at pagtupad sa ating mga tungkulin, may kalakip po yan na pagsubok. Kung hindi po tayo magiging matapang dyan, tayo po ay mapahinto. Kaya sana po ang katahimikan at kapayapaan po ng Diyos hanggang sa darating na panahon, siya po ang ating magiging gabay. Ito po ang aking maikling sasabihin sa inyo mga kapatid dahil po ang oras ay malapit na. Ngunit po ang kapurihan sa Diyos, yun po ang ating ginawa sa umagang ito at pagpalahin po tayo ng Diyos. Magandang umaga. Mayari niya po yung kaya katamong pamagpasalamat. Balo ko po king kayabangan na ini. Kinabsilangan po ring balang espiritu ning balang katao. Anyangin ni po, maintang pong pasalamat king apong Ginoo. Talakatam po. Maestrong kaya kaming Ginoo, dakal salamat. Kay bat na po ning kekeng pamiyayin anong nukarin.
kambe milareng miyaliwang sentro, kapatada dinalo king ke kaming lunduyan. Nung nukarin, may kainim lapu king waga sa sibol, at milako po itang danop daring balang kaladwa. Kapamilata na po ring balang miya pagayamano, kapag-aralan, turo ay iba't karing kekang Espiritu Santo. Salamat po ikpa karing biyayang areting pikalob mo, yaning kayaldong iti. Sana Ginoo karing aldong mi pang bukas, ing malayami lang agampanan, deti pong tungkulan na binyemo kay kami. Sana Ginoo ing may gitmo kay pang dinan kabyasnan, na makanyan milang ay bili, ring mitmong sipagan, sikanan karing balang pisikang laman, ang pong pamibata karing tungkulan abinyemo kay kami. Oy ni po pa, salamat kami karing balang kaladwa, ang inyatiyo, insan ang ganap lang mi painuman, ang pong mekapangan ding balang metong. Ginonong sakali, umay kaming painggulot karing santuario nga iti, karing balang kapatid ming gugulutik pa, inggulisak ding lagyumong pasalamat, king ulinaning sibol, ing makanyan lang mi pakabsyan, king kekang kayo pa yan. Pasibayo po, oy ni po yung miya pagapamangan, king dulanganan ning apagan. Paintulutan mo sana, ing ninuman mangan kaniti, ing midinanyangan pong sikanan, at mipasnawa niya yung kayang kahanglaman. At kanita Diyos ko, magsakubli kayangan pong mapayapa ang pong matula, karing balang metong at metong. Ila po reti ring makuyad kong panalangin, yan yung oras sa iti, sana Ginoo ka ring aldo pang bukas, ing makanyan mo rin, ing makanyan miyang agawain tungkulan na binyaya mo kaya kami, at manatiling kapayapan po, manibat ng ngayon hanggang wakas, yan nasa. Maya pa ugto po, at muntatawang po kaya tanggulot, kayang mesol, bata ang lapong pakananding kaya katawang laman na ating danupan. Salamat po.